Tatayo ko sa private place. Private place. Pare, ang video. Oo, bakit naging nahuli ko? Sabi ko, wala kaya mo yung mga pinaan ko kayo sa Yung Jamila na talaga sa tipag doon. Workaholic eh, parang sa pangin. Workaholic. Si Jamila, amin na tayo. Oh, yeah. Kaya sisigit na. Amin na, portion. Okay, dito, tanong. Ang sabi, Boy Abundak. Tama na kamay. Dito sa dito sa ating celebrity. Kaya ikaw, gusto ang tanong, ano ko? Okay daw, ikaw. May tanong ka? Okay, Dalawa eh, oh. Tanong ano? Talo mo portion na eh. 53. 52. Okay, tuloy na, ito. Wala, gusto ko na. Wala ka mas nagtatanong mo Jamila eh. Di ba nga maraming tanong ko? Sino ang boyfriend mo? Hello, may boyfriend. Bata pa yan si Jamila. Wala sa isip niya naman boyfriend. Bakit hindi ko ba nasagot? Hindi ko nasagot. Hindi naman marunong salita ng Tagalog. Ito. Bakit hindi mo sagot? Ito makamura. Ito jelly. Gila kasi yung mga magigilta eh. Uy, bakit yan ang nagtatanong mo ko? Hindi ginagawa ko lukuhan. Ano mong sabi mo? Hindi na lang matabuhan. Ikaw, ikaw mas pwede namin ginagawa ko lukuhan. Gusto mo sa asawa mo. Para na matatawa mo, ano susumbong? Ano sinusumbong? Ay, hindi, si best friend. Kami na best friend, kami dikit. Kaya na kami. Ano sasabihin mo? Wala. Hindi, aminan niya. Sabi mo eh. Sabi na, best friend. Sabihin mo. Huwag mo sasabihin mo. Ay, hindi ko kaya ilaglagan si best friend. Nanto. Baka may panood nyo kay Boss Kid. Yan ka. Pare. Siya yan, hindi mo wala ginagawa sa business.